What's up, Kabalen? Another day, another vlog. And syempre, we do not forget to thank God for giving us another opportunity para makapag-vlog sa araw na ito. Ayan. So, isa pa sa mga gusto ko pong pasalamatan ay ang ating mga supporters. Lalong-lalo na yung mga Pinoys abroad. Ayan. Kasi syempre, yung mga nandito sa Pinas. Pero shout out most especially sa mga Pinoys abroad, no? Hindi ko inaasahan na napakaraming suportang dadagsa doon sa ating last video, yung ating going home vlog, no? So, currently, nung tinignan ko siya, nasa mga 211,000 views na. And counting. Grabe kayo. Salamat ng maraming salamat. And meron din ata mga mahigit 1,000 reactions. Umuulan din ng mga comments. Grabe yung mga encouragements nyo doon, tsaka yung mga advices nyo. Grabe, maraming salamat. Wala akong ibang masabi kundi salamat lang talaga. Hindi ko inaasahan. First viral video ko to since simulang mag-vlog ako. Grabe. Ngayon ako nakatungtong ng 100,000 mahigit na na organic at hindi naka-boost sa FB boost. Kaya talagang thank you po sa inyo. Sana magtuloy-tuloy ang ating progress sa ating page at pag-vlog. Maraming salamat. So, without further ado, since nasa Pilipinas tayo, no? As you can see, talagang Pilipinas na Pilipinas, no? Talagang barbecuehan sa kanto. Ayan, no? Nandito ako kasi ngayon sa ancestral house ni Mrs. Mga pinsan niya, ito si Paring Jaden. Ayan. Hello, kumusta? So, ito yung barbecuehan niya. And dito naman sa kabila, si Paring Jeff naman, yung kanyang ihaw tilapia at bangus. Ayan. So, dito lang yan sa Dao Home Site, sa Kapaya Street at Suarez Ihaw-Ihaw ang pangalan. So, kung malapit kayo sa area at nag-crave kayo ng mga barbecue, inihaw na bangus at tilapia, eto, solid dito. Dito kami lagi bumibili at kumakain. Talagang masarap. Okay? So, ganitong gagawin natin, Kabalen. Makanininggawan tamo. Kapampangan talaga. Okay. So, gagawa ko ng mga series of contents, no? Kasi kahit pa paano naman, nagstay naman ako ng konti sa Canada. At nakita ko yung mga iba't ibang culture, mga governance, mga patuparin na palagay ko napakaganda at kaya naman siguro nating i-apply dito sa Pilipinas kung gustuhin natin, no? So, iba't ibang mga topics, general topics na ating itatakel. At syempre, gusto ko ring makita yung mga opinion nyo kung what do you think of those topics at kung kaya ba talaga nating gawin dito sa Pilipinas yon bilang mga Pilipino. Ayan. Okay. So, hindi ito parang comparison para i-down ng culture at sistema ng Pilipinas, no? Pero I think kaya natin mag-improve kung gagawin natin ito. Kaya, without further ado, umpisahan na natin sa ating first topic. Kaya, eto na. 4, 3, 2, 1, let's go! Alam nyo ba sa Canada, kahit walang traffic enforcer, sumusunod pa rin ang mga tao sa mga traffic signs or sa traffic light. Pero kasi dito sa atin, minsan, may enforcer na nga, wala pa rin. Ang tawag dyan, self-discipline. Kasi sa Canada, traffic rules are not suggestions. They are laws. Walang nag-overtake sa shoulder lane. Walang nagbibit na red light. Bakit? Kasi sure silang may consequence. At ang magaling pa, kahit walang pulis sa kanto, sumusunod pa rin silang lahat kasi alam nila may camera. And once na na-flag ka, automatic ang fine. Hindi mo na kailangan pakiusapan pa si sir or si boss. Imagine, kung ganito rin sa Pilipinas, hindi na kailangan ng enforcer sa bawat intersection. Kasi disiplina pa lang, sapat na. Kaya sana, hindi lang traffic enforcer ang inaasahan natin. Magsimula sa sarili. Kasi, pag lahat marunong sumunod, mas mabilis din tayong aabante. Agree ba kayo? Comment kung gusto nyong itry ang ganitong sistema dito sa Pilipinas.